Hello mga ka-DJ, alaman po natin kung paano sumakay ng train sa Taiwan. Sige, tara na. Hello mga ka-DJ, idol. Ngayon, turuan ko kayo kung paano magpasok ng train. Paano? 请投入纸钞或硬币，不再投入，请按下一步。Ayan. Talaga yung card. Tapos pwede 加值中，加值成功，请 pero 取 po 回 ay 票。 ganyan. Tapos wala. Pero bilhin muna kayo ng card ito bago kayo. Ayan na yun. Tapos ito yung card mo. Ito na yung tinatawag dito ay yoyo. Tapos dito makapasok ka na ng train. Oh. Ganyan lang po. Simple. Pagsasakay ka ng train dito sa Taiwan. Oh. Mga ka-DJ idol. Ayan lang po. Tapos ayan na po. Yan ay train station na nakit ka ng elevator. Tapos antelan ng train dito kung ano oras dumating yung train o anong minuto. Dito sa Taiwan ay bali minute dito bago darating ang train. 5 minutes, 10 minutes. Ang point lang po tayo. Antay lang po tayo mga ka-DJ. Lakad muna tayo dito. Ayan po, makikita nyo kung paano. Ayan o, yan ang train. Ganyan sila. Ganyan dito pag sumakay ng train sa Taiwan. Dito sa Taiwan ay iba-iba dito ang train. Bali, iba-iba dito ang train. Yung tinatawag na train na color coding dito ang train. Ngayon tinatawag na yellow, orange, violet, blue, at saka green, at saka orange. Yan ang yan ang mga ganyan. Yung mga train, iba-iba yung bali. Kasi color coding yan. Kaya sa kada color, iba-iba yung puntahan. So, kailangan talaga pag sumakay ka, tingnan mo kung saan yung ruta niya. Pag ano yung puntahan mo, yung blue line, so sakay ka ng papunta ka ng Taiwan, so sakay ka ng blue line naman yan ng Taiwan. Depende yan sa puntahan mo mga ka-DJ idol. So
mainitan. Kasi mainit kasi dito ngayon eh. Mainit kasi dito ngayon sa Taiwan. Magtagod muna tayo para hindi mainitan si DJ. So habang nangintay po tayo, kwenta-kwentuhan muna tayo dito mga ka-DJ. Hi, shout out po dyan sa lahat mga ka-DJ ko dyan, mga idol. So habang nangintay po tayo, shout out muna sa magsulok ng mundo, Pilipinas. Nasa Pilipinas ka man, hello, mega live shout out mga idol. At sa Taiwan, mga idol, mga kapwa Pilipino, hello, mega live shout out. At saka sa Dubai, Japan, USA, Amerika, Thailand. Mega love shout out po sa inyo lahat, no? Mga idol. Hindi ko na kayo mention lahat. So ayan na po. So dito na po. Ganyan na po pag sumakay ng train. Ito dito ako nagabang, no? So dito ka dito maghintay. Step motor pasok dito. So dito ka. After that, wala na pag-open na, pagbuka na yan, bubuk ayan. Yan, bubuk ayan. Ganyan. So, ayan, sila na yan. Sila na yan. Sure. DJ Idol, ito naman ay babalik naman ito yung palabas ka lang. So ganito din ang ganito ng style.